Hindi ito pinag-isipan, hindi ito pinaghandaan, at hindi tinanong man lang o pinakinggan yung sektor mismo ng PUV bago ito pinatupad sa nakarang administrasyon. Sa madalit salita, binraso lamang naman po ito eh. Noong ako'y gobernador, pinatupad ito. Um, noong mga panahong yon 2019 to 2022, tinutulan ko po ito. Hindi ko pinapasok ang uh, DOTR sa modernization nila sa aming lalawigan ng Sorsogon. At nung pinapuntahan ako ng USEC ng DOTR nung panahong yon na gobernador ako, ang tinuro ko ay yung panahong yon Mayor Sara Duterte na anak ni Pangulong Duterte na nagsabi na hindi raw niya yung papayagan sa Dabao. Sabi ko, kumbinsihin niyo muna yung anak bago kayo magpunta sa akin. Kasi kahit si then Mayor, now Vice President Sara, ay tutul po dito nung say Mayor. Parang pagtutul ko nung gobernador ako. Huwag na natin ulit-ulitin. 2.5 million yung pinakamura. Lahat ngayon, si Rana, puro gawang China at gawang rasa. Ba't hindi tinutukan at binigyan ng pansin yung mga gawang Pilipino mismo? Nakalikha pa ng trabaho at hindi pa nabura yung kultura, tradisyon at kasaysayan na nasa likod ng ating PUV. Um, yung mga kwadradong parang minibus na binibenta ng DOTR sa nagdang-administrasyon hanggang ngayon. Sa totoo lang, eh, walang kaamor-amor sa akin eh. Um, at sa totoo lang din, kasaysayan din namin, ginamit ng kooperatiba, Mr. Chairman, gumastos na humigit-kumulang 300 milyon yung isang kooperatiba namin sa Sorsogon, sumugal. Sa mahigit-kumulang 40 yata o 50 ang minibus na binili nila, mga walo na lang ang tumatakbo ngayon. Mm. Pinagkahuyan na rin yung mga nasira. Kulang nga ng paghahanda. At bilang panghuling punto, Mr. Chairman, sa halagang 2.5 million kada isa, saan naman kukuha ng pambayad nun yung operator o yung driver? Kahit anong computation ang gawin ninyo para mabayaran yung buwan ng hulog sa isang PUV na 2.53 million ng halaga, kahit maganda ko ba yung driver, kulang po ang 24 na oras ng pamamasada para mabayaran yon na may kita pa rin yung operator at yung, um, at yung um, driver. Ang solusyon dito, Mr. Chairman, sa panig naman ng ating gobyerno, um, mulat mula ang solusyon naman dito, pinansyal eh. Paano nyo mabibigyan ng sapat na kakayahan ang POV, driver at operator para mabili itong sinasabi yung malinis, moderno, mas maayos at mas maganda? Hanggat hindi po sapat ang financing, kahit anong puwersa nyo na magkooperatiba yan. Para lamang makabili ng mga sinusubunin ninyong tigat galing China at galing Russia, eh hindi po talaga uubre. Eh. At isa pa po sa nanapuntain tradisyon, kasaysayan at kultura natin kaugnay sa jeep. Hanggang ngayon po ah yung mga ambasador natin, pati po ako bilang Senate President ngayon, yung ibang mga senador natin at kongresista, ang pinapamigay po ay yung simbolo pa rin ng jeepney hanggang ngayon eh. Dahil parte na ito ng kultura at kasaysayan ng ating bansa. Isang ganun, buburahin nyo. Sino kayo? At sino nagsabing may kapangyarihan kayo, buburahin nyo ng ganun-ganun na lamang? Kaya pinapano kala ko, Mr. Chairman, buwang paniniwala ko na mayoriya ng mga senador ay sumusuporta sa pagsuspende ng modernization program na ito. Kaya imbis na panukalang batas o dagdag dito, makakapagpasa tayo agad ng resolusyon expressing the sense of the Senate na hinihiling at pinapanawagan sa pangulo na itoy pansamantala munang suspindihin hangga't hindi nasasagot lahat ng mga katanungan, lahat ng problema at lahat ng kwestiyong pinansyal kaugnay ng modernisasyong ito. Buong pag-asa ko, Mr. President. Dahil na rin sa mga naging posisyon ng pangulo sa kanyang zona, partikular kaugnay ng pogo, may isang bagay na pinakita si Pangulong Marcos kahapon. Si nakikinig at sa sensitibo sa pulso at opinion ng ating mga kababayan. At bilang inyong mga kinatawan sa Senado, sa pangunan ni Chairman Rafi Tulfo, paparinig natin at iahatid natin sa kanya impulso, pananaw at posisyon ng mas nararami, nakararami nating kababayan na ipagpaliban muna ito. At um, sana, dinggin niya tulad na naging posisyon din ng Senado sa Pogo, yung ating posisyon kaugnay nito nang hindi na kailangan intayin pa yung susunod na sona. Kasi kaisan nyo ako, Mr. Chairman, at suportado ko ang posisyong yan. Kung inyong iyahain ng resolusyon, kahit po sa darating na linggo, yan ay resolusyon lamang naman po. Kapag ka makakuha tayo ng mayoriyang pirma, tutulungan ko kayo, makakuha ng mayoriyang pirma, agad naming maipapasa ang panawagang ito ngayon o sa darating po na linggo. Maraming maraming salamat. Thank you, Mr. Chairman. Senator salamat President po sa inyong Chiscolero. Yes, definitely, absolutely. Ako po ay magpahay ng resolusyon para suspindihin po itong PUV modernization program and susuporta naman po ako ng mga kasama ko Senado, majority, and even the Senate President, then so be it. Suspindido muna. <laughs>